Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Naranasan mo na bang magdiwang ng Chinese New Year? Ayan, kasi syempre malapit na eh. Oo, Gong Si Fat Chai. Ay. Diba bukod sa Kung Hei Fat Choy? Awa. Oo naman. Ay, talaga? Oo, ng pamilya ko. Though hindi na kami nagpa-practice ng super deep na yung Chinese mga practices and all. Awa. Pero every Chinese New Year, sinasalubong namin yan ng may malagkit na pagkain. Of course, yung what you call this, tikoy. Yan. Tapos yung bigas namin dapat puno with gold coins. Question, Oo. Chinese ka pala? Yung mom ko lang. Talaga? Yung Gaano mom ko karami? lang. Mga 0.86.5. Ngayon ko lang nalaman yun Aray ko, di ba? Naumpog pa yung ilong ko. Oo, ganun. Pero ano na kami, parang mas, kumbaga, kung tatanungin mo ako, mas Pinoy. Awa. Oo, ikaw ba? see. Actually, hindi pa. Ever, hindi pa. Kasi dito sa Pilipinas, aminin naman natin, 'di ba? Nakakapag-celebrate ka lang ng Chinese New Year kung number 1, may lahi kang Chinese. or number 2, kung malapit ka sa Binondo. Meron pa. Kung O may ano? jowa kang Chinese. Well, hindi natin alam. Baka may Great Wall of China, hindi ka tanggap. O, diba? Ay, oo nga, no? Oo, kasi halimbawa kami sa may kasunduan Ayan, at sa Pampanga. Oo. Hindi kami nakaranas ng Chinese New Year dyan kasi wala naman masyadong inchik dyan Mga eh. Chinese, no? Diba? Tsaka aminin natin na dito sa Pilipinas, yung mga karaniwang Chinese from well-off family. Mga negosyante. Oo, tayo, mga nasa laylayan lang. Tama, laylayan, mga nasa radyo. Ayan. Ay, nako, dahil papalapit na nga, eto, ibibigay namin sa iyo, Kabisyo, ang unang 2 uri ng tao tuwing papalapit na ang Chinese New Year! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Mumuna, ito ang mga in character. Asan na ba yun si Jessa? Naku, late na kami. Oh, Jessa! Jessa! Ano? Oh, ano nangyari sa'yo? Bakit pulang-pula ka ngayon? Tsaka, ang haba ng eyeliner mo, gantenga. Para singkit? Ganun talaga, Pengyu. Malapit na ang Chinese New Year naming mga Chinese. Ay, naku Jessa, tigil-tigilan mo ko. Anong namin? Hindi ka Chinese, oy. Tsaka, pupunta tayo sa Lamay. Bakit nakapula ka? Gusto mo bang pagalitan tayo ng pupuntahan natin? Okay na yan, para ma-attract natin ang swerte. At isa pa, ganito talaga kaming mga Chinese. Tell sa maming Tsaka ayan pa, mga awami, Kenny, ganyan. Ha? Anong pinagsasabi mo? Mali-mali naman, di naman Chinese yun eh. Tsaka, Puri mo, ganyan. hindi rin. Tsaka ang laki-laki ng mata mo, tapos Chinese ka. Tapos yung mga sinasabi mo, Kapampangan yun eh. Kapampangan. Ayan. Uy, pero legit din to, may mga in character. Kasi, kumbaga, nagkaroon din tayo ng percentage ng kultura ng Chinese. Tayo mga Awa. Pilipino. Tuto. Diba yung pagpapaputok natin tuwing New Year. Ganyan. Ayan. So, in character din tayo. Tuto. Feeling natin Chinese na rin tayo. Oo, tsaka aminin natin, kung babalik tayo sa history, Oo. bago nagkaroon ng K-pop, mga Oo. Chinese talaga yung gusto nating maging. Oo, bago magkaroon ng... Meet Your Garden. Oh, yan. Hindi yung mga K-pop, Oh. meron munang Chi-pop. Chi-pop. Oo, mga Oo. chi-pop. Parang iba yung dating ng chi-pop. Kaya nga, sinigurado kong tahimik ka kasi baka mapatawag ako. Oo, Chi-pop, ha? Chi-pop, Chinese pop. Pop, Ayan. O, sa mga nagpipiling na Chinese dyan. Oh, ayan. Hindi magjowa kayo ng Chinese. Oh, di ba? Anyway, that's number 1. Puro man tayo sa last but not least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga eksperto. Uy girl, pasok ka dito sa bahay. Pasensya na, medyo mainit. Yung aircon kasi namin dito, hindi pinapagana ni mama kasi
Alam mo naman, tipid. Ay, okay lang, girl. Ano ka ba? Oo, sige siya. Maupo ka muna, Jessa. Upo ka. Sige, ay, girl. Alam mo, dapat itong sofa palitan nyo na. Go! Palitan? Oo, nararamdaman ko dito. Ito ang nagbibigay ng mabigat na enerhiya dito. Mabigat? Tsaka maglagay ka ng halaman dito. Tsaka Halaman? dyan, tsaka sa likod mo. Ang dami. Oo, tapos dapat money plant para maganda yung flow ng swerte at pera, Ay, gano'n. tak, Jessa. In fairness, ang dami mong alam sa feng shui. Oo, ano ka ba? Tamang research talaga ako. Bumili pa ako ng mga books para mag-research. ganon. I-research ko rin yung lucky color, lucky number, lucky coins, lucky food. Oo, lahat na dapat gawin para swertehin ngayong Chinese New Year. Chinese New Year? Ay, Pak, nag-research ka talaga, ha? Naman. Eh, bakit sa recitation sa school hindi ka makasagot? Tapos bagsak ka lagi sa exam. Ay. Oh, di ba? Sana dun mo binubuwas yung pagre-research mo nang makapasa ka naman, di yung sa kung saan-saan. KJ mo? Ayan. Uy, pero legit din to yung mga magazine. Awa. Ayan, dati nung bata pa ako, naaalala ko yung nanay ko bumibili din ng ganyan. Tapos doon binabasa yung lucky colors. Awa. Ngayon kasi digitally formatted na sila eh. Totoo. Available na sa Facebook, mga ganyan. Naniniwala ka ba dyan? Well, hindi naman totally, pero masaya kasing basahin. Totoo yan. For example, ito yung character ni Miss Zenaida. Oo, Seva. Oo, di ba? Paborito natin yan Oo. eh. Sa kanya nakabase kung ano yung magiging mood natin sa buong Oo, araw. kapag nasabi niya yung Year of the Goat, medyo pangit na agad, first sentence pa lang, ay pinapatay ko yung TV. Oo. Hindi natin kailangan ng negatibong Oo, enerhiya. dapat swerte lang. Totoo. Ay, nako, anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung malas sa buhay mo. Ayan. I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aking mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. O siya, kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape. Tara Kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana! Sasakyan si